What is up mga boss? Meron tayo ditong project na Nissan Nv350 na Highroof. Ginawa natin ng wood flooring ito mga busing. Tingnan nyo naman kung gaano ganda. Pagpakalatag natin sa flooring. Kaya mga busing. Baka nyo lang mamaya mga boss. Pag natapos na yung in-install natin na wood flooring. Sulit yan mga busang. Wala mga boss, tapos na yung in-install natin yung flooring ng Nv350 na Highroof. Check lang natin dito. Yan mga bosa mo. Tingnan naman kung gaano kalinis yung pagkaka-install natin. Ayan. Kasama mo. Kung gusto nyo ng ganyan setup, message lang kayo sa aming Facebook page. Kung Roads Garage.